Hi guys, Rose here. Welcome back to our channel. For today's video, we will be having what's in my work bag. If you do want to know what's inside my work bag, please keep on watching. So guys, this is my bag. Yung ginagamit ko sa work ko. It's a backpack. Si Del meron ganito. Tatlong color yung binili namin. So, may pink, may black, at saka dark blue. Yung black is for Jordel. Yung blue ata, pinadala namin sa tiyan. So, mine is color pink. Yung tatak niya is $1. Mura lang po to. Kasi, para sa akin, hindi ako gumagamit na mamahaling bag para lang pang duty. Para kasi, everyday mo siyang gagamitin. Sisira siya. Tapos, mahal pa yung bili mo. Ayoko na ito. This one is, it's 10 dirham. So, let's start. Meron siyang tatlong paka sa labas, tapos sa likuan. So, 4. So, dalawa dito, sa gilid, tapos isa sa harap. Check natin sa gilid ko na. So, sa gilid, meron akong Mentos. Chewing gum. Pero, hindi ko ito kinakain kasi nga, babawas kami ng sweets. Yun lang. Tapos, sa gilid, basura. Ball pen. Resibo. Then, basura. Then, next, dito sa harap. Ito na. Madali yan to eh. ID ko. Yun. Picture ko pa to ng college ako. Ito yung pinapasa ko pa para hindi namin ang picture. Then, lisensya ko. Ayan. So, then, ano pa ba ito? Card lang. Card. Ganun. Basta. Ready? This one is bracelet, pero ano siya? USB type. Bigay ito ni Del sa akin kasi parang binigay ata ito sa kanila sa work niya. Then, susi na clinic. Basura ulit. Papel lang. Case na headphones. Ayan. Bili ko ata ito sa Pinas. Then, ballpen ulit. Black. Vicks. Laki-laki. Wala na. Panlang ako. Nail cutter. And my name tag. Hindi ko naman ginagamit. Kasi ayoko malaman yung file ko. Yun lang. Balik ko muna. Yung sa big one. Yung nasa ito na yung highlights. Yung tingnan daw kasi parang basura. So, lalabas ko na lang. So, baunan. Lalagyan naman kasi kinain ka na kanina. Na-timing lang na ngayong araw may baon ako. Pero usually hindi ako mabaon. Ewan ko. Yung lagayan ng spoon and fork. Ito, meron tong chopsticks. Tapos, isang spoon and fork. Plastic to. Nabili ko din ata to sa una. Ano pa naman? Yung power bank. Power bank to lang cord. Then, tissue. Wipes. Baby wipes. Notebook. Diba? Fidel din ata to. Tapos, papel to. Then, tea. Mahilig na ako ngayon mag-tea. Dahil lang kasi pagtanggal ng bloated. Basura. Tignan niyo. Meron pa talaga akong dalang ketchup. And then mayonnaise. This is from McDonald's. Dito na to. Brush. Galing to ng Miniso. Cute niya, diba? Mirror na to.
Then, may pouch. So, Nivea siya. Hindi yan Nivea ang laman. So, tingnan natin isa-isa. This one, may another pouch bag. Ang maliit. Ano to? Pang babae lang. So, alam niya na yan. Ano pa? Mist, cologne. Konti na lang siya. Nire-refill ko lang to. So, I think wala na akong ganito. So, kaya pinapa-ubos ko na lang. I think this is Bath & Body. Lotion, maliit din. Nire-refill ko to. I think Bath & Body din to. Hand cream. This from Bath & Body also. Ito yung cologne. Yes. Ayan. Waikiki. And alcohol. Powder. Johnson's. Handkerchief. Hanky. Toothbrush. Wala naman toothpaste. Then, dalawang lip tint from the Body Shop. Wala to guys. Bigay ito ng kapatid ko sa Pinas to. Pinas to. Pinadala na dito. Then this one. Sorry, natanggal na yung label niya. Pero this is from Darling Tint. This is a Korean brand. Dear Darling Water Gel Tint. So, this is from the shade of RD305. This is from Etude House. Nabili ko to sa Yestyle. I will leave the link below kung saan ko to siya nabili. At ito ang gamit ko ngayon sa lips ko. This one is the Magic Ball. Lucas Papaw. Maganda nito kasi mabilis ma-dry yung lips ko. So, ito yung ginagamit ko guys. Lucas Papaw. This is product from Australia. But, nabili ko to sa Pinas. Sa department store. And it cost, I forgot. Basta tingnan nyo na lang dun, guys. And, that's it. Nothing left. So, sa bag ko, wala na din. And, that's it. That's the what's inside my work bag. If you do like the video, please give it a big thumbs up. Don't forget to click the subscribe button and notification bell to get notified. Thank you for watching. No hate, spread love. Thank you. Bye.